Moms, ito ang isa sa pinaka-useful na mabibili mo online. Kung ikaw ang ilaw ng tahanan at laging on the go sa kusina, ang Dripper Electric Kettle ay malaking tulong. Pang-init ng tubig para sa kape ni Mister, gatas ni baby, instant noodles ng kids, o kahit pang-disinfect ng kutsara at bote. Kaya niya lahat in minutes. Stainless steel ang loob, kaya safe gamitin araw-araw. At ang ganda ng design, aesthetic, hindi mukhang cheap. Hindi rin ito kalakihan kaya tipid sa kuryente at space. Grabe, sulit na sulit ang gamit mo rito araw-araw. Isa to sa pinaka-praktikal na appliances na pwede mo idagdag sa kusina mo. Kung interesado ka, iiwanan ko lang ang link sa basket.